kung ano man. Sain? Hindi, kung ano bong. Iyo. Kung ano man inilagit mo gitataw mo, kung anong di ko. Ito yung maya ko ninilakit. Kailangan, di ko masabi. Anong gusto kong sabihin? Pero di ko alam kung ayaw kong sabihin. Pero di ako nagkongres pero masabi ko. Basta, wala na. Pero ako, di ko lang ano. Habang ko, Sa ano na, sa loob mo na lang sa iyong sarili. maya ako kaya. Pero, di ko ano kaya kay tatay. Habang ko ang ano yan. Basta masabi ko tatay, radio, kumahay sa radio. Hindi ko alam ko ano. Di ba eh, may na, di ko na mahilin. Hindi ko alam ko ano. Tama, mga inilagit ko. Mga lang. Wala naman tayo magagawa. Baka nga nahihibig ko na ako ano. Pero sabi ko nga eh, Taiwan ako sa pagparamasay ko. Hindi ko masabi pero sabi lang masabi ko. Hindi ko alam kung ayaw yung karami. Pag nahilig ko naman, nasa tayo. Hindi mo na mahilig eh. Ano nga naman eh. Kala ko, ayos lang. Iba pala, pag tunay pag ika na mismo nagkaroon na ano. Ako, nakamubon ako perang bunga. Ay, iba pala kayo no? Sobrang kastos ko. Hindi Tapos babayaan ka man lang. Yung sabi nga, wala ka nang magdadaing ano, mas ganyan nag-artist na tayo, album yan o pasaway na yan. Ay na, hindi mo na ano mo. Baka naman maday. Hindi mo madaingan eh. Pag-uli, paghali mo, tayo nga pa yan tayo. Oh, Toy. Ay, sandaran mo, may kamadara, alkain, ang tuloy niya, ano, mag-askas ko. Yung ano ko, hindi ko namimiss, kailangan ano ko. Manin. Ayaw ko naman. Sabi ko, hindi ko alam kung ano. Iyak pa ko. Mga kamag-anak ko yan, kamag-anak ko. Mga tsain. Yung pinsan ko, naiyak na Mga para sogal, mga tiyain. Para sugal. Hindi ako na okay. Naiyak lang. Pero hindi ko alam magalit ni tatay. Pag-abot ko sa kabaong, hindi ko alam. Ano? Ganyan din ako na nanay ko yung namatay. Talagang masakit loob. Pero di ako nag-iyak. Talagang tanggap ko na eh. Tanggap ko na. Kaya kahit tanggap, hindi mo ano. Hindi mo masabi ano. Ganyan. Okay, kaya ako tayo matanggap ko. Kaya daw para magpahinga si tatay. Hindi na ano. Hindi mo mas magluha na ano. Pwede yan. Dahil pa man ang ailan mag-pwede. Ano na yun? Hindi mo magagawa. Sa magurang. Sabi nga niya daw, ano, magurang. Sa magurang. Hindi po. Hindi magkano ang buhay na ano. Alkang mo yun. Ugma ako. Nakapahinga na talaga na pag ano na. Tapagal naman eh. Iya, pati ka sa ribon. Pipicture ko kayo. Tayo nung doon ang pag-kiss. Ebidensya. Ebidensya yan. Nasa maiyo. Mamaya, pag ano,